Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Andito naman tayo, pumunta tayo sa Barwa. Hindi na tayo nagbabike, gala tayo ngayon kasi kamit natin yung mga katrupa natin dito sa Qatar. Saka yung ito ang kasama ko, si Jerome. Shoutout diyan sa mga OFW, mga kabayan. Shoutout din sa lahat mga bikers diyan. Ingat po kayo sa pag-ride ngayon. Magandang gabi. Hello, what's up madam people? Andito tayo sa Barwa ngayon. Pasensya na kayo guys, ngayon lang ako naka-vlog ngayon. Andito itong lugar to, hypermarket Barwa. Andito tayo kasi may kamit tayo ngayon sa mga kaibigan natin. Itong mga kasama natin dito, pupunta na dito sila. Shout out sa lahat mga OFW. Ingat kayo guys sa lahat. Marami tayong kabayan dito makita sa buong sulok na mundo sa Qatar, kahit saan man lugar. Wow! Very amazing! Pagod na. Ha? Nandito tayo guys. Magandang lugar to sa Qatar, malamig na dito guys. Yan, hypermarket yan, yung lugar. Sa McDo, KFC yung likod yan. Lalo na makapunta tayo sa Doha Center, marami mga building doon, mga hotel, magagandang tanawin guys sa Doha Center. Tayo ito ang lugar sa Qatar. Shoutout sa Pilipinas, sa buong sulok na mundo. Dito tayo nag-vlog ngayon. Subscribe na YouTube channel ko, OFW Cebuano Bikers. Hindi na kami bitin. Busog na. Uwi namin sabay, kumain pa akong kanin eh, talagang hindi. May kanin pa yun. Lalo na siguro mga kanin niya. Natulog. Dito na mga kasama ko guys. Kumain kami, busog na kami ngayon ng araw. Salamat sa sponsor.